Ah, ito, malimit ko sabihin. Pwede ako sa lukuhan eh. Basta wag lang matagal. Kaya na babanggit natin, di ba? Si Atchensha, ha? Ah, no, ano pa lang yan, no? Oh, Assemble man pa lang yan. Nagsirbisyo ako ng libre dyan eh. ano tayo noon? Bagito tayo sa sa region noon. Ha? Ah? mga kaibigan. O oh, eh, yan. Eh, alam nyo, yung mga kabataan, ganyan din eh, kamukha ng mga pangkaraniwang tao, yung mga medyo wala, ha? Walang ta, walang ano, walang, yung, mahirap, di ba? Eh, alam nyo eh, iisa lang yan eh, kamukha ko rin, nung baguhan ako, kasi, wala naman tayong malisye, di ba? Sa profesyon na ito eh kasi nakatuon ang, ang ating debosyon doon sa ating ginagawa, sa ating trabaho. ba? Diba? Kaya hindi tayo nag-iisip na marami palang exploiter. Hindi natin alam yan. Yung kamukha ni nakupu naku po. Ha? Mga kaibigan, so tagal na panahon yan. Ha? Nagpupunta pa ako sa bahay niya, no? Diyan sa San Andres. Eh, una kong inabot yan eh, assembly man yan eh. Siyempre, maliit pa lang ang nakaw nila nung kay Marcos, di ba? Maliit pa. O, oh, eh, ang bahay niya ni, eh. yung lamesa, yung hapagkainan ng bahay ni Atiensya, tapete lang yun eh. Alam niyo yung tapete? Yung plastic? Nung araw, di ba, nung maliit ako, yun ang tapete sa bahay namin, yung takip ng kainan namin, ang lamesa namin eh yung plastic na matigas, di ba? Malutong yung plastic. Oh, pero yung plastic na yun, pagka kumain ka ng isda, ha? At natapunan yon, ha? Siyempre, pag kumakain ka, kaya nga may tapete para yung mga tumatapon, eh, hindi malaglag sa, ano, di ba? Sa simento. Oh. Eh, siyempre, pupunasan mo yung lamesa. Yung lamesa, kailangan sabunin mo yung tapete. Bakit? Naku, malansa yun. Mga kaibigan, kumakapit dun yung lansa. Ganun ang itsura nung, nung tapete nila. bulaklakin pa nga eh. <laughs> Typical eh, mga kaibigan, na tapete. Katerno nung damit ni Atchensya, ano, naging mayor siya, puro bulaklak. Ah? Di ba ganun ang mga tapete nung, puro bulaklakin. lakin. Yan. Oh, alam nyo, pakakapihin ako nung kasambahay nila. Ha? Ah? Timpla mo nga niya ng kape si Percy. Yan. Titimpla naman ako ng kape. Alam nyo kung wala pang gatas eh. <laughs> eh ano, eh, isa na ng may gatas, di ba? Ang tanong mo sa akin, isa nakalagay. Ha? Iinumin mo. Alam mo kung saan? Eh siguro, pagka ibang tao, doon nila pinapainom, di ba? Baka sila, meron silang sariling ginagamit. Halimbawa, yung gintong kutsara, hindi nila nilalabas, di ba? Pagka may bisita. Uh, lalo na kung ka karaniwang tao lang, ang mukha natin. O, oh, painumin ka, alam mo kung ano yung baso? Yung mismong baso na pinaglagyan ng kape. Di ba? Pag bumibili kayo ng kwa ng kape, o, oh, yung instant, Di ba yung ginagawang baso yung pag naubos yung kape? Doon, yun ang <laughs> isineserve na kape sa nung araw. Mga kaibigan, oh, hanggang sa naging NHA yung hindi ropot na yan, di ba? Mga kaibigan, hanggang sa tumakbong mayor yan, unang takbo niyan, talo yan eh. Ang kalaban si Mel Lopez eh, sa Maynila. O, oh, unang takbong mayor niyan ha, Uh, pagkatapos si eh, mandugas doon sa ano sa NHA, kumandidatong mayor, yun talo. Ang vice mayor niya si si General by, ano James Barbers, mga kaibigan. Yung dating hepe ng uh, Manila Police District, ha? Oh. Ganun ganon nating kakilala. Yes, yeah, sila si at na 'yan. Yung ali di ko nakikita 'yan eh nakikita ko si Sakim at Chensa at saka yung mga bubae. Ha? Eh ngayon nga eh, kung hindi lang lumalabas sa television yan si Sakim at Chensa, pag nakita mo si Achenza, tanungin mo. Ito tanong mo. Ah, uh, anak mo pala si Kim? Pag nakita niya si Adjensa, yun ang, yun ang sabihin niyo. Ay, anak mo pala si Kim. <laughs> Ewan ko ba't ako natatawa? Ha? Mga kaibigan, pag ganun ang tanong, ha? Anak mo pala si Kim. <laughs> Lintik na buhay ito. Yan. Yan, yung mga main conciel pa na ano eh. Di ba? Liliit pa niya, no? Oh. Nakikita ko doon sa bahay nila, oh. Hanggang sa kumandidatong mayor yan, damuhong yan. Alam ba ninyo ang racket ngayon yan? Manggagami talaga yan eh. Nung araw, matanda ninyo, uh, kaya naging vice mayor yan, unang-una, sa Maynila, kanino siya katikit? Mayor Lim. Di ba? Oh, uh, alam nyo, naikukwento nga natin ito nung yun si Akwan, uh, Eva Estrada Calao, di ba? Si, ano, si Senadora Eva Estrada Calao. Iyan ang tumulong kay Atchense. Kaya yan, napasok sa politika. Ano ba yan dati? Eh, ang larangan ni Atchense nung araw, panahon ni, eh, nung, akwan ah, pa, 70s, Ha, ah, ang larangan niyan, tinikling. Alam mo tinikling, yung sayaw. Dancer yan eh. <laughs> Cultural dancer. <laughs> Doon nga sila nagkakilala ni Beng eh, yung asawa niya eh. Sila ay membro ng Bayanihan Dance Troupe eh. Imelda yan eh. Mga kaibigan eh. Nung namatay si Ninoy eh, nagpanggap na Ninoy eh, di ba? Nung naupo si, si Mrs. Sakina, nagpanggap na. Ano yan eh, na ninoy eh. Oh, mga kaibigan. At nakisali pa yan ah, sa ano, labang kay dating senadora Eva Estrada Calao. Doon ako naawa kay, kay dating senadora Estra, uh, Eva Estrada Calao. Alam nyo kung bakit. Ito kung saan-saan tayo napunta. Pero alam ko maray nag-i-enjoy. <laughs> <laughs> ah, marahing nag enjoy sa inyo dahil hindi nyo alam ito eh. Ha? Lalo ngayon, wala namang ngayon lang nagkakaroon ng kamalayan itong marami sa politika eh, Di ba? oh ganyan na simula ng pasok ni Atchensa sa politika. Di nagtitinikling yan. Mga kaibigan. Pagkatapos, naging mayor si Bagaching sa Maynila. Ha At yan ay nailagay na information officer, PIO, public information officer ng City Hall nung panahon ni eh, Bagatsing. eh ano ba naman yun? sa lang yun. Ha? Kasugalan pa yun. Yan nun, mga reporter eh, mga City Hall reporters. Martial law ito eh. Nung naging mayor si Bagatsing eh, mga kaibigan. So, uh, pagkatapos niyan, naging barangay chairman ang damuho nung ibalik yung buhayin yung barang, barangay ha? dito sa, sa Maynila na gumpise. Ang bumuhay niyan eh, yung si Islugo, oh, uh, si Serafin Luzqui, alam niyo yun. Uh, yun pangalan, Islugo kung tawagin yun. Iyan ang naitalagang barangay bureau director sa Maynila. Ha? Una eh talaga yun administ market administrator. At eh, matalino yun eh. Technocrat yun. Kaklase yun ni Amado Bagatsing nung anak ni Ramon Bagatsing. So dati yun executive siya ng Mobil, yung ano yung oil company, di ba? Na Mobil. O executive Sharon, uh, kaklase niya si Amado Salasal, ha? Tapos si eh, no makapagtapos pumasok sa na executive sa Mobil hanggang maging mayor si Bagaching. O kinuha siyang uh, market administrator. Tapos ngay eh, matalino siguro yung concept ay uh, na introduce niya kay Bagaching at saka dun sa anak, ha? Si, Ram si Amado. Kaya ang ginawa ay bumuo nung barangay, biuro sa Maynila. Yun ang kauna-unahan na naging direktor ha? o head noong pong barangay biuro sa Maynila. Kasi nung araw, kahit papano, magagaling ang mga kwan eh, ang mga tao pa noon eh. Talagang merong pagka na italaga ka sa pwesto, eh talagang merong kang ano, kakaibang ah, alam, ha? Ah, hindi pangkaraniwan. Kahit mga konsihal ng ng lungsod ng Maynila nung araw, kagalang-galang. Daig pa ang senador ngayon. Mga kaibigan, sa totoo lang, ang mga konsihal ng Maynila noon, ang katumbas niya ni eh, mayor na ng isang kwan eh, isang bayan eh. Ha? O kaya kahit lungsod na malayo sa Maynila, kahit maunlad na bayan na malayo sa Maynila, yun ang equivalent na ng ikaw ay maging konsihal ng lungsod ng Maynila. O yan, si Lamel Lopez, konsihal ng Maynila yan. Before Martial Law, mga kaibigan. O, oh, sino pa? Yan si na Denning Tinoco. Yan ang mga pangalan ng mga konsihal nung araw. Francisco Gatmaitan. Ay, kasi maliit pa ako noon eh. Natatandaan ko yan sa tundo eh. Ha? Ay, alam nyo, di ba, pag-eleksyon eh, ang saya ng eleksyon noon eh. Maya't-maya, hindi tumitigil umikot yung mga plot eh. Di ba? Yung merong, merong trompa, ha? Naririnig mo, hindi eh, ba? Maliit ka pa lang eh. Ihalal natin. Yan, mga naririnig kong pangalan pero hindi naging konsyal. Si Kamara! Ayan. Diyan sa ano? Sa Maynila. Ako kung naging konsyal yun. Kamara, sino pa ba? Sembrano. Yan. Ha? Diyan sa, di, sa tondo. Oh, sino pa? Magagaling. Chito Lucero. Yan, mga kaibigan mga pangalan ng konsihal nung araw. Pero igagalang mo. Kasi talagang dumidi sa ano yan eh. Sa session hall yan eh, mga kaibig. Dumidiskurso talaga eh. Nakadipa eh. Oh. Ang gagaling. Mga kaibigan, kaya igagalang mo. Kung ikukumpara mo ngayon sa Senado, wala. Kahit Senate President ngayon, wala sa kalingkingan ng mga konsyal ng Maynila. Diyan ako na, diyan natuwa sa akin si Blas Ople. Yan yes, si Ka Blas Ople, binabanatan ko yan ha, sa radyo. Pero, uh, pagka nakita ka, hindi ka naman, hindi ka babastusin eh. Pakikitaan ka ng, ng uh, mabuti. Ganyan ang mga opisyal. Unti-unti, sumama nung nakapasok itong mga idiot. Kasi talagang idiot ito eh. Yan ang ugali ng mga idiot. Tinanin niyo si si Digong nyo, masama ang ugali niyan. Ayaw nung nababanatan sila. Di ba kinukwento ko sa inyo, Mel Lopez, Manila Mayor yan, naging Manila Mayor. Eh, alam niya, change ako eh. Di ba? At uh, malimit ko siyang binabanatan. Pero, tandaan niyo ha, si Mel Lopez, Maginoo. Yun ang katangian ng mga politiko nung araw. Ha? Na hindi mo na makikita ngayon, bihira na ngayon wala na. Makikita mo yan kay Vice President Lenny Robredo. Yung maganda makitungo sa tao. Wala silang pakialam kung, sila, kung ikaw eh, pumupo na sa kanila. At sa kanila, wala man silang magagawa eh. Kasi una, public official sila. Ganun ang standard, mga kaibigan, na pagkakaalam nila. At hindi lang yun constituent kanila. Hindi eh, ba? 'Yun yung sinasabi ni Ninoy, eh, 'di ba? Yung kulatilya. Nilagyan niya ng kulatilya yung kondisyon. Ha? Oh. Na pag nanalo ka, igagalang mo. Yung pati yung mga hindi bumoto sa hindi ibig sabihin pati hindi mo naging kapanalig. Pareho mo silang paglilingkuran. Eh yun naman ang totoo, hindi eh, ba katulad sa Amerika. 'di ba? Si ano ba si la Biden ba yan sina at hindi ng laban na nung nung nakaraang halalan. Sinasabi ba nila ikaw ba butante ni Trump o oh, wala kang ayuda. Ganun ba sa kanila? Eh ngayon eh kaya siguro hindi nakakarating una yun ang nasa isip nila. Di ba? pagka suspecha nila, hindi kanila butante, hindi kanila bibigyan. Yun ang una na bar barometer nila qualification nila. Ano araw wala yan. Mga kaibigan, pagtapos ng eleksyon, tapos na eleksyon. 'Di ba? Isang araw lang ang eleksyon eh. Pagkatapos, tapos na. Ang obligasyon na nung nanalo <laughs> ipakita mo lahat yung gagawin mo. Lalo na yung mga ipinangako mo, tuparin mo. Di diba, ganyan sa Amerika? Sa Amerika nga eh, magsinungaling ka lang. Finish na karir mo. Finish kontra ka na rin sa politika. Isang beses ka lang mahuling nagsinungaling. Japan, ganyan din. At tandaan ninyo ha, ah, kung meron mang corruption, kasi gustong palitawin itong si Digong nyo, na mahirap lip, uh, sugpuin niyang corruption dito raw sa Pilipinas. Eh, ikaw lang nagsasabi noon dahil hindi mo naman talaga sinusugpo eh. Kayo ang nasugpo ng corruption. Di ba? Oh. Uh, tandaan niyo ang corruption dito talagang nakaw. Talagang hold up, di ba? O Ho hold upin mo yung iba. Ang gamit mong barel eh, yung posisyon mo sa gobyerno. Hinohold up mo lahat, di ba? Oh. Uh, pwede mong gawin. Kunyari, populist ka. Hindi. Oligark ka. Oh, kaharap ka ba nung abutan sila ng pera? Nung oligark? Hindi ka naman kaharap eh. Oh, paano mong mararamdamang nagkaaregluhan? Eh tahimik na eh. At walang nangyari para matigil yung sinasabi nilang oligarki. Hindi ba? Oh, hindi ka tulad nung araw. Eh, si Atienza, Naging barangay chairman yan. Ha? At kaswerte-swertehan. Akalain mo naging assembleman? Mga kaibigan? Oh. Tinalo pa niyan si ano eh, magkakatikit sila, sila Joey Lina. Si Joey Lina hindi naging assemblyman, abogado yun ha. Ito nakadali, tsamba, papano, mistisong ano eh, Marcos eh. Kaya pinalusot yan. Oh. Tapos eh, nung uh, umuwi na si, ano, si, umalis na si Marcos, bay, nag-uwi na rito. Kasama yan sa nagpatalsik Lola Eva. Si Lola Eva, dinala siya sa Liberal Party. Kumbaga, binihisan siya. Hinuhut-hutan niya nga yun eh si Senador Eva Estrada kasi mapera yun eh. Mga kaibigan eh. Pinipirahan niya eh. Nung nahut-hut na niya at nakarating na siya sa kwan, nabigyan na siya ng pwesto, abay kinalaban si Eva Estrada kalaw. Minura pa eh. Oo, oh, hindi mang murang kamukha nung kidigong kundi pinasama pa eh. Yung masasakit ang sinasabi. Mga kaibigan. Hindi ba, nagpapanggap yan eh. Akwan, kaya niya pinagtatanggol ang ABS-CBN, hindi dahil sa naniniwala siya. Bakit? Na, may anak siya roon eh. Di ba? Si Kim at si Isa. Kaya pagka, nasa lubong niyo si Lito at si Isa, sabihin niyo, anak mo pala si Kim. Hahaha! <laughs> o oh, ngayon, yung, uh, ano ba yun? Walang preno kung bumadikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tama ng Lapid Fire! Bakit nagpapanggap Tandaan nyo ha, ito yung sinasabi ko sa inyo lahat eh. Ha? Yung mga lahat ng kandidato yan, maniwala kayo sa akin. Chinese lahat yan. Ha? Manchurian candidate. Malibang kay Vice President Lenny Robredo. Kung tatakbo si Vice President. At dapat siyang tumakbo. Walang iba eh. Ha? Eh di para ka namili. Sino ba paborito kong manluloko rito? Di ba? Yun ang mangyayari sa atin. Oh, Ngayon, kaya sinasabi ko sa inyo, isa lang ang paraan ha? Ah, para mapatunayan nilang hindi sila Manchurian candidate. Ano yun? Huwag kayong tumakbo na. Di ba kayo nahihiya? Bagay, karapatan nyo yan eh at pala, pakapalan lang ng mukha ang ginagawa nyo. Eh. Talagang face to face na panloloko na kung ano-ano pinagsasasabi, di ba? Ano ipapangako nyo na gagawin nyo? Yung palang eh, patay na kayo. Eh. Ano ipapangako mo? Teka, gano'n ka na ba katagal na pwesto sa gobyerno? Eh sinabi mo, nangangako ka ngayon, gano'n ng gagawin. Hindi nyo nagawa yan sa tagal nyo sa gobyerno? Ha? Abay, sabi ko nga, ako pwede ako sa lukuhan. Basta, wag lang matagal. At bago ako matapos, meron ako hindi na ituloy kanina na sabihin. Si Atchensya nagpapanggap. Kunyari, pumupo na sa gobyerno. Pero, alam nyo ba na yung anak niyang isa? Yung si Ali, nakapwesto po yun sa Department of Information and Technology. Ha? Ano yan? Information ba yun? Information Technology and Communication. Yan, DICT. Madalit sabi, under si Kuatari siya ni Nino. Ni Gringo, wala namang silbi unasan. Pasig City, uh, ang siyudad na merong mahusay na mayor. Ewan ko lang kung ito'y sasapi kay Tito Soto, mga kaibigan. Uh, medyo hindi magandang tignan, ano po, ha? Hindi pwedeng pagsamahin yung ano eh, kailangan hiwalay ang puti sa dikolor. Di ba? Diba? Alam mo naman yung dikolor, maraming batik yan. Kumbaga sa hayop, eh itong mga nagsisibali kan at mga muling ayo tumigil sa pagtakbo eh parang kumbaga sa hayop 'yan mga leopardo 'yan eh may batik-batik, di ba? Yung sa aso naman ano 'yun? Dalmatian. Eh pero 'yung leopardo, batik-batik 'yun eh. At 'yung bawat batik na 'yon, pag binuksan mo, kasalanan ng nun eh. <coughs> Lahat ng batik nun. Mga kaibigan, ano ho? Para nagbubukas ng tansan. Hello po sa mga listener po ni, uh, ni Sir uh, First Lapid ng Lafit Fire. Uh, ito po si Roy Asinero, uh, advertiser po ni, uh, ni Lafit Fire. Uh, ako po ay yung Roy Japan Tour na nakikita nyo araw-araw tinga ah uh, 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 programa si Kapersi. Ako po ay isang negosyante dito po sa Japan at maging sa Pilipinas. Nakilala ko po ang uh, programa ni Kapersi not so long ago. Uh, na ipakilala lang po siya sa akin ng isang uh, listener din ni Ka Percy, ni si Salvador Olaguer. Sabi niya, sir, Pwede mo subukang pakinggan. Ito si Kapersi. Uh, Kapersi, uh, binabati ko po kayo. Dahil po sa uh, tanggap niyong uh, silver award or plaque sa YouTube. Napakahirap uh, po niyan. Ako po isang YouTuber din. Pero mahirap pong makuha yan. Kapersi, pagpatuloy niyo lang. Kayo po ang aming boses. Kayo po ang nagsisilbing aming boses. Okay po take care at uh, lang po kami sa inyo. Okay? Apersi, uh, we love you. Uh, Ricky Reloso, uh, gusto ko lang batiin si ang idol natin na si Percy Lapid sa kanyang nakuwang uh, YouTube Silver Award. Idol Percy, you deserve it. Uh, lahat kami na sumusubaybay sa iyo ay nanahiniwala sa lahat ng mga sinasabi mo dahil lahat katotohanan. Lalong lalo na kami dito sa ibang bansa. Wala kami sa Pilipinas. Nakakapanood kami sa, sa yung program at uh, at least nagpapasalamat kami na nalalaman namin kung ano talaga nangyayari sa Pilipinas. Kaya, Idol Percy, mabuhay ka at maraming maraming salamat sa iyo at congrats. Palagi kami nakasubaybay sa iyo. Maraming salamat. Fireworks, it's Lapid on fire. Congratulations, Mr. Percy Lapid, on your silver play button from YouTube. You have done a very good job. We are so proud of you. Keep it up. More power to you and your radio show. I'll see you soon. Congratulations. At yung kilala sa daydik May pagkakaisa sa bawat nais Magandang yumaga Martin Troll Andanar